Yo, what's up mga kagwardo, for today's episode, papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng housing ng ating shifter at saka kable na rin. As you can see, ayan, merong lamat na siya, o di ko alam kung napaano ito. So at yung kable natin mismo, ito nabingkong na rin, no? Lately lang nakaranas ako ng matigas na shifting ability ng aking Alivio shifter. So hindi naman ganun si Alivio. Nagtaka ako kung bakit. So ngayon ako ng panahon para i-check ito. So ito nga natuklasan ko, ang ating housing ay hindi ko alam kung, hindi ko mapaliwanag sa inyo kung napaano ito, no. Siguro may bumara dito sa ilalim, or natuyuan ng putik, or may bumara na buhangin, tapos napilit ko siyang i-ship, kaya siguro ang housing yung naapektuhan, no. So ugaliin nating i-check to kapag nag-outdoor tayo. Ugaliin nating i-check dito kung walang aberya yung kable dito, na yung housing natin dito sa part na ito. Kasi ito kasi prone talaga siya sa putik, buhangin, kasi nandito yung gulong natin eh. So yun ang tingin ko. Ayun, papakita ko sa inyo kung paano natin papalitan to. So swerte natin dahil mayroon pa tayong isang kable natira, kasi naka 1x naman tayo. So yung Alivio kasi ano yan, naka Paris yan, shifter, RD at saka FD. So since hindi natin nagagamit yung FD, gagamitin natin yung kable niya dito. Sana makasya ito, no, kasi maiksi itong maiksi lang yung ano yung sa FD. So sana abot, pero sinukat ko kasi mula dito hanggang dito, medyo parang abot pa siya mahaba naman yung kable. So sana kakasya, no. Malaman natin yan mamaya. Ngayon, ang unang ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin yung kable. So simple lang. Ito, high cap yan siya, tinanggal ko na. Kasi kung hindi mo tanggalin yan, hindi yan siya lulusot. So yan, tinanggal natin para dito. Yan. Hahatakin na lang natin to. Ayan, oh. Ayan. Nahatak na. Sunod natin ipapakita kung paano tanggalin yung ating cable dito sa ating shifter mismo. So as you can see, meron yan siyang ito, may bolt yan. Ayan, di ba? Plastic bolt lang yan, cover lang yan siya. So first step, tatanggalin natin to. Ayan. Ay, magulo. As you can see, yan, bukas na siya. Ito na yung plastic bolt, yung cover niya. Ayan. Yung dulo na yan, yung makikita mong dulo na yan, parang silver, no? Ayan. Yan po yung dulo ng ating cable. Itulak mo lang yung cable mo dito palabas, yan. Pag lumabas na itong ulo na to, yan, hatakin mo na yan. Pag nahatak mo na yan, yan. Okay? Nakuha na natin. Hindi na natin tinanggal ito, yung adjuster niya. Ayan. So, di dyan na yan siya. Next step natin ay papakita ko naman sa inyo kung paano natin ipasok, ikabit yung ating cable mismo. Okay? Pasok nito, hawakan mo lang yung dulo na yan, ganyan. Tapos, ito. Yung dinaanan ng ating kable kanina, ayan, nakikita nyo yan. Yung butas na yan, ayusin natin. Yan, yung may puti na makikita mo, may butas. Ayan, yan. Ayan. Di ba? Tulak mo lang yan. Lalabas na yung kable mo dito sa ating adjuster. Siyempre, hatakin mo na lang yan. Ayan. Tapos titingnan mo na maigi yan kung nakapasak ng tama yan. Ha? Ayan, ah.
Ayan. So, swak na siya. So, ito yung ipapalit natin na kable. So, ngayon, ang katanungan natin, paano to ipapasok? Dito sa butas na ito, sa internal cabling natin. Dito yan tatagos. Ayan. Dito patagusin yan. So, since na wala pa tayong experience, pero nakikita ko naman to kung paano to kinabit nung mekaniko nung nagpaayos ako. So, gagawin natin. Ang ginawa niya, dito siya nagtusok. Dito niya tinusok. Dito niya sinalo. Pero since na nahirapan ako diyan magtingin, baliktarin natin. Parang mas madali eh. Baliktarin natin. Diyan natin ipapasok. Okay. Doon natin kukunin. Ayan. Since na hindi ako expert, ang gagawin ko, tatanggalin ko itong cup na to. Tatanggalin na natin. Yan, tulak mo lang siya pag ganyan, aangat na yon siya. Yan, nakikita na yung butas. Itutulak lang natin to ng husto. Tapos yan, makikita nyo, pag natulak nyo na ng husto yan, lalabas yung dulo dyan. Hindi yan siya dulo, yung kable mismo, no? Gamit ang rayos natin, yung tirang rayos, susungkitin natin yan. Ayan. Tapos hilain natin pa atras konti. Ayan. Hatakin lang natin to. Na control lang yan. Yan, control lang talaga. Na yan. Agay, nakawala. Ulitin natin. Hindi kasi nakawala. Ayan, nakawala na naman. Mahirap talaga pag expertan, no? Ayan. Atakin lang sa baba ng dandahan para yan. Lapit mo. As you can see, yan, kitang-kita na yung dulo. Oh, ingat na ingat tayong ayan. Ay, guy, nakawala na naman. Ulit na naman ako. Ayan. Siguro kaya ko na to. Ayan. Ayun. Ayun. Oh. Ganun lang. Pag nalabas na yung dulo, itinulak ko siya dito sa baba. Tinulak ko lang to pataas. Yan oh. Ayan. Nung nahatak ko yung dulo, tinulak ko siya. Yan. Nailabas na. 'Di ba? Babalik na natin tong cap niya. Ayan. So, ayan na. So ito na. Nakakabit na natin. So ngayon, ang sunod na steps natin gagawin ay papasok natin tong kable sa housing. Of course, wag mong kalimutan itong housing cap. Kasi ito yung para hindi siya hindi masira yung dulo. Okay? Papasok na natin to dito. Ganito lang 'yan. Para hindi mabaliktad yung pagpasok mo. Dito ka magsimula sa maliit, papasok pa doon palaki. Ha? Ayan. Ayan yung unang pasok mo. Yan. Para hindi siya mabaliktad. O, bakit may hawak akong BB oil? So, ang BB oil, tip lang, ay siya, mineral oil siya. So, kasi, may bula na lumalabas. Ibig sabihin, may pumasok na mineral oil doon sa housing mismo. Para magkaroon siya ng pampadulas. Since na wala akong ibang mineral oil, kundi ito lang. So ito yung gagamitin kong pampadulas. Ayan. Itulak ko lang yung dulo, tapos pipigayin ko siya ng bahagya. Basahin lang natin to. Ayan. So ayan. Babasahin lang natin ng konti ng BB oil. Ayan. Huwag na nating basahin ng gusto. Tamang basa lang, pampadulas. Ngayon, okay na. Nandito na yung cap. Papasok na natin yung dulo. Ayan. Ang pagpasok niyan, ganyan lang. Diba? Saglit lang to. Basta bago. Smooth to. Ayan. Nakita nyo? Lumabas na. So, all you have to do now, ayan. I-plaster nyo na yung cap. Ayan. Okay na yung cap. Swak na. Ang gagawin nyo, hatakin nyo dito.
Hatakin nyo lang to. Ayan, tapos ganyan, no? Siyempre kunin nyo yung adjustment doon. Ayan. Kung gaano kahaba. Ang next na gawin natin ay ito. Ipapasok natin tong dulo na ito dito sa stopper. May stopper yan siya dito. Ayan, ha. May hiwa yung stopper na yan. Papasok lang yan siya dyan. Tapos yan. Itusok natin to dito yung dulo. Ayan. Tapos kung ito naman makita nyo, kung makita nyo nakalaylay siya, nakaganyan. Yan, example lang natin. Tulak nyo lang paloob. Dito. Tulak nyo lang paloob yung kable. Okay na yung kable natin. Secured na siya. Nasa tamang lagay na siya. Ayan, ipapasok natin to na maayos. Ayan. Dito sa ating adjuster. Yung dulo. Ayan. Okay na. So, okay na yung kable natin dito sa shifting. So, as you can see, umatras yung cable. Madali lang yan. Hilain lang natin to dito. Ayan. Bumalik na siya sa loob. Ayan, medyo nasa labas. Ayan, diba? Dali naman yan. So, kitin mo lang. Ayan. Tapos hilain mo. Ayan. Para papasok siya. Ayan. Pumasok na siya. Okay na yung cable natin na ilagay na sa shifter. Ito naman, as you can see, may maiksing housing dito. Para naman yan dito. Ito yung unang stopper. Ito yung pangalawang stopper. So, ang kalabasan, bakante to dito. Ang purpose nito para pag ayun yan, magtutuno yung mga mekaniko, ito yung hinahatak nila yung cable para makuha nila yung tamang pagtuno, no? Ito yung tinitesting nilang hatakin kung tama na yung higpit bago nila tuluyang tinutuno. So ito ngayon, papasok lang natin dito. May housing cap na yan. Ito rin, mayroon sa dulo. So, yan. Ganun pa rin. Papasok natin dito. Sa butas, may butas yan. Ayan. Tapos ito. Tras ka. Ayan, pakita mo to. Tapos ito, ayan. Papasok lang natin. Ito yung adjuster. Kung paano magtuno. Ito yung tinutuno siya. Ito yung magtutuno adjuster. Tinatawag ko nga yan. Pag pinasok mo yan, yan lang. Ilagay mo dyan sa loob ng adjuster. As you can see, ngayon nga sabi ko kanina, yung sense na yung cabling ito pang if dito, medyo, ayun. Sakto lang talaga yung haba. Wala nang clearance. Swak na swak. Ngayon, i-check natin itong mga adjuster kung nasa tamang distansya na siya. Nasa tamang ano na siya. Para yung kable, ayan, tamang pantay lang yung ano niya, yung bakal niya dito sa adjuster niya mismo. Ganon din dito. Okay. Bago natin yan, pantay na siya. Ikakabit na natin tong kable dito sa dulo. Ayan. Ang gawin nyo lang, long nose or may mga pliers kayo dyan. Ayan. Tapos ang forma nyan, ganyan nyo, no? Nakausli itong ito. Nakausli dito pa kaliwa lang yan. Ayan. Ito yan, ha. Ayan. Ayan yung tamang forma nya. Ayan. Tapos hatakin nyo yan. Hatakin pa ganon. Yung ating ano, gamit ang ating long nose. Hilahin natin. Tapos ito yung sinasabi ko kanina.
hatakin mo to para yung kung kable doon na maluwag pa, hatakin natin to para yung kable doon sa loob ng housing, kung hindi pa siya naka-stretch, may stretch natin. Huwag niyong kalimutan, habang hinahatak nyo yon, hinahatak nyo dito sa dulo para masagad talaga yung higpit niya. Ayan. Tapos bitawan nyo, okay na. Ito na ngayon, higpitan na natin to. Ngayon, nag-adjust siya, so itama lang natin yung forma nung mag-iipit dun sa kable. Okay, para hindi matanggal. Ang paghigpit, wag na masyadong higpit. Yung tama lang. Yung pagramdam nyo nang hindi naiikot yung bolt, yung okay na yon. Baka ma-loose thread. Ayan, mahigpit na yan. So, as you can see, ayan, sakto lang talaga yung haba ng pang FD dito sa ating RD. Ngayon, itatry na natin. Ayun. Ayun. Since hindi na natin binago yung binago yung ating adjuster or yung sa tunuhan. Unang hatak, ayan, nag-shift agad. Pangalawang hatak, ayun, medyo may sabit. At pangatlo, ay, sumayad ang gulong. Ulit. Una, ayun, kumagat agad. Pangalawa, kumagat naman. Ayan, kunti na lang yung tunuhin natin. Kumagat ka agad, ayan. Ayan. Medyo may sabit pa siya. So, kunting pihit na lang yan. Na, kunting kiliti na lang. Ayan. Okay. So, hindi ko napapakita sa inyo kung paano ko itutuno dahil hindi naman ako expert. Basta sa akin, pag may shift ng tama, okay na sa akin yun. So, yun lang. Bago ka pa lang sa aking channel, please consider like, subscribe, at pindutin mo na rin yung notification bell button para ma-update ka sa sunod nating mga upload. So, thank you!